Inabangan ang higit 100 local artists sa 2 araw na selebrasyon ng the biggest urban music and fashion festival sa Pilipinas, ang CalieCon. Mula sa mga kilala at sikat na artists, hanggang sa mga artist na tinaguriang Batang Kalye na unang sabak pa lamang sa entablado. So it's a gathering of urban music and urban street fashion to bring the best of the best. And actually not even the best of the best, the new ones. Now who will be the next the best of the best? I get to gather people, make them enjoy an event, gather the artists to be a platform where they can perform their talent and skill. Malaking karangalan pa na makapagtangal dito kasi kumbaga para sa aming mga baguhan na nagsisimula pa lang, isang malaking mission na natapagtagumpayan namin na makatungtong dito sa entablado na to, CalieCon. Huwag kayo panginaan, men. Palag-palag lang lagi kahit anong problema. Buhay na buhay ang kultura sa hataw ng mga dancers na ito sa dance battle. Yun naman yung pinaka-motivation ko sa sarili ko. Kailangan pag sumayaw ako, kailangan kasama yung mga tao. Mapasayaw ko sila. To get to feel everyone's energy. Pagalingan sa pagbitaw ng mga salita sa open mic. Paangasan ng talento sa Game of Skate. Pagalingan ng pagrampa sa urban fashion show. At sa collaborations ng mga artists sa iba't ibang local clothing brands. Yun yung hilig kasi namin, passion namin. Kaya every time na sumasakay kami sa skateboard, syempre masaya. Nakakatulong siya sa community para mas mapakilala pa yung mga local brands. Ang CalieCon ay hindi lamang nagbigay daan upang magkaisa ang mga ipinagmamalaking pangalan sa kultura ng hip-hop sa bansa, kundi pati na rin ang makapagbigay inspirasyon sa mga patuloy na nangangarap. Ginagawa namin to para magpakita ng magandang show, para puntahan at suportahan ng mga kababayan natin. Suportahan nyo lang kasi para sa atin to. Love Morillo, Tin Moral, Sing Nantes, CSN.